2MZ! Shout out, Ding! Ito, madam! Ay, madam! Oh, sa tayo, madam, yung biyabati nyo. Shout out po kay Madam eh! Oh, sige. Shout out po kay kaklase mi! Shout out po kay magulang ko. Yung magulang mo. Gusto na ako! Alas tayo! Lagay! Lagam! Oh, alin nyo lang shout out. Shout out kay Alex Garcia pa! Papag-idol ako! Sige, dino pa. So, nakikinga po ko yung katas ba? Anong na kayo? At yung heaven ba? Shout out sa pusa ko, si Frederick. Ayaw po rin kulit sa kikira yung eskwela. 1, 2. 1, 2, 3, go! It's okay! It's alright! Go! Go! Exercise! Oh, sige, mamanuli na kayo. Puta, mabalapas ko ka. Sige.